Dito kasi iba-iba yung ano, parang hindi ko alam gamitin yung mga plancha nila. Ang noodles ulit. Hi everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So ngayon guys, i-share ko naman po sa inyo yung mga essentials like for kitchen, bathroom, and bedroom. Parang wala nga akong mang bedroom pala dito. na nabili ko from Walmart. Ito po, i-share ko siya sa inyo not to brag, but to help yung mga immigrants na pupunta dito, especially sa mga nurses po na pupunta dito sa Amerika para malaman nyo kung ano yung mga kailangan nyo i-prepare just in case pagdating nyo na dito, for you to know kung ano usually yung mga presyuhan dito para ma-prepare nyo din po yung sarili nyo na iba na dapat hindi ka na nako-convert. Kasi ang sakit sa heart pag magko-convert ka. Tapos, para ma-prepare nyo rin po yung pocket money nyo. So, without any further ado, let's start with this thing. This is the Rubbermaid na baunan. 5 squares siya and 5 deep squares. Ayan. So, tig-5 siya. Ayan. Kasi, naisip ko na yung mga leftovers ko, gusto ko kasi talaga, kahit nung nasa Pinas pa ako, ang pinaglalagyan, yung covered talaga siya. And gusto ko pag nag-freeze ako ng food, yung food parang per lutuan, isang ganito, para pag nag-defrost ako ng meat, hindi lahat din defrost kahit naman hindi ko kailangan. Especially here, talagang maramihan yung, parang bultuhan ba, parang wala kang mabibili na parang 1/4 lang, ganun. Next naman dito guys is this one. Ito yung mga spoon, fork, and knives. Tapos may organizer na din siya para sa drawer. Kasi nung nasa $3 ako, yung dalawang spoon lang nila is $1. I mean, so parang pag bumili ako ng 6 na spoons, parang $3. Tapos yung fork pa, di $6 na yun. Ito, $9 lang siya guys. May organizer na siya. Tapos, for 8 persons pa yung kompleto pa siya. May spoon siya na pang dinner, may salad fork siya, tapos dinner forks, dinner spoons, salad forks. Meron pa palang maliliit. Teaspoons, 16 teaspoons and 1 tray. Total of 48 pieces of flatware and 1 tray. So, yun. Mas nakatipid ako. So, sasabihin ko na lang yun sa next na vlog, na haul ko, yung about sa $3 kung ano yung recommend ko and mga tips ko pag nagpunta kayo doon. Just in case sa lugar nyo may $3 sa mapupuntahan nyo. Ito po yung nakita ko na kutsilyo. Actually, nakabili na ako sa dollar store pero nung nakita ko to, ito talaga yung gusto ko guys kasi kahit hindi yung ganito yung kulay, gusto ko yung walang rubber dito. Kasi for me, mas quality siya, mas magtatagal siya kasi wala yung natatanggal-tanggal na rubber pag nagtagal. So, pang matagalan talaga siya. Hindi siya yung, ayun, yung parang may parts siya, may tornilyo pa. So, kung masisira talaga siya, sira talaga yung kutsilyo. So, ang problema ko na lang dito is para mag-sharpen if ever na maging dull na siya. And, syempre, sobrang cute. Pero medyo mahal siya. Pero ito na yung pinakamura sa lahat ng mga knives. So, ito yung kinuha ko. Siyempre, doon tayo sa mura, besh. Mayaman kasis. Diba? Hindi naman eh. Nakita ko na to online. Rice cooker. Meron siyang, for 6 cups lang to. This is the only brand that they have there. Aroma. Ayan. Rice and grain cooker. Mura lang to eh. Parang $16 pala to. $16. Hindi pala 9. One of the important things that I got are this one. This is the Eclipse na blackout curtain. Ayan. Ito yung ilalagay ko sa room. Kasi, if you can see, wala siyang ring. Hindi siya yung pang ring. Yung ganyan lang siya. Kasi, pwede naman dito sa room. Kasi, may rod lang talaga siya. Pero dun kasi diyan kasi sa living area, ewan ko, wala pa kasi siyang rod. So, feeling ko, I need something na may ring para isasabit ko lang dun sa hook. Just for privacy purposes lang. Pero this one is the 84-inch. Gusto kasi yung from the top of the window pababa hanggang sa floor. So, I got the 84-inch na rod panel na blackout curtain talaga siya. Kasi, medyo mas mahal kasi yung blackout curtain, guys. Tsaka, magiging dark yung room ko. Ang ayaw ko pa man din nung dark.
sana. Pero feeling ko kasi magiging night shift ako sa work ko. So, ito na yung kinuha ko. Tsaka, kapag nag-winter kasi daw, parang mas nag-aano siya ng heat ano ba yan? Yung parang nako-contain niya yung heat kasi blackout siya. So, hindi papasok ang lamig. Hindi rin papasok ang init kung galing sa labas ang init. So, ko-contain niya. I have more curtains here. Ito yung para sa ano naman guys, para sa ano ba, salas. 84-inch din siya. One panel din each. Ayan. So, ito yung mayroon na siyang ring. Okay? Kasi nga, kahit wala pang rod yung window ko doon, sobrang laki kasi ng window dyan sa sala. At least, masasabit-sabit ko siya kahit walang rod. Ayan. And then, I got here the shower liner. Ayan, hindi na ako muna bumili ng shower curtain ko, yung mga magagandang shower curtain. Wag na muna yan. Mag-shower liner lang muna tayo. Tsaka na pag may sahod na. At least hindi mababasa yung papunta dun sa toilet. Ayan. Tapos, bumili din ako ng plancha ko, guys. Kasi, feeling ko yung ibang na-order ko na uniform ko, ay, may na-order na ba ako? May kulang pa akong uniform. Feeling ko hindi siya wrinkle-free. So, kailangan ko talaga to. Ayan. So, this one is the cheapest brand. Ayan. Dito kasi, iba-iba yung parang hindi ko alam gamitin yung mga plancha nila. My God. So, buti na lang may ganito sila. Yung simple lang. Yung parang sa Pinas lang din. So, ito yung binili ko. Bumili ako guys ng kandila. Pero nakalimutan kong bumili ng posporo or lighter. So, we'll just buy it tomorrow. Sabi naman ni Sir Chick. Ito yung 3-wick na kandila, guys. Mainstays yung brand niya. Pag sa Walmart, yung mga mainstays, actually, sila yung pinakamura. This one is only $3. Pag to sa Pinas, parang pupunta siya ng 500. So, mas mahal talaga dun. So, ito, 3 weeks na siya. Ang bango. This is in the scent Bright Hibiscus. Ay! Gusto ko nang mag-light ng candle. And yung ating shower curtain pala guys is wala siyang free na ring. So, I bought 2 shower hooks. Ayan, 2 sets of shower hooks. Kasi hindi ko alam kung ilan ba yung hooks niyan. So, ayun, bumili nila ako ng 12. Pero feeling ko kasya naman yung kahit hindi sana 12. But anyway, hindi naman yan iiyak kung hindi pa muna natin magagamit. Ito guys, bumili ako ng box doon kasi wala akong makita na laundry basket na yung gusto ko. Tapos nung kinuha ko na to, may nakita ko na parang laundry basket. Kaso parang alam mo yung rubbery siya na parang hindi yung sturdy. Ganun. Eh gusto ko yung sturdy. Yan. So ito, kinuha ko na lang siya yung box. This one is only $4 and the one which is not sturdy at all na parang basket lang siya na, alam mo yung parang pangpalengke na basket na ganun pero pabilog lang na malaki. Ganun. It's $7. So, ito yung kinuha ko. This one is only $4. Tapos may takip din siya. So, kapag nakakuha na ako ng ibang laundry basket ko, then at least I can still use this for organizing things. Ito pala guys, bumili ako ng toilet bowl cleaner. Ang nakalimutan ko is the brush na, ano mo yun, yung para sa bathtub. Pero pupunta pa naman kami. Siguro, hindi sa Denison yung next namin sa 21. Maybe we'll go to Sioux City para matry ko din doon. Yan. So, ito, nahanap ni Uncle Chip, ni Sir Chip, ang brush. Ganyan. Kasi, doon sa dollar store, ang pangit ng ganito nila. Siyempre, pang $1 lang naman kasi. Gusto ko kasi yung may stand. Kasi ayoko na ito. Natatouch niya yung door ko. So, yan. Hindi ko alam kung magkano to. And the last but not the least na sobrang na-excite ako guys. Sorry ha, parang wala na ako masyadong energy. Pagod na talaga ako guys. As in, more than 24 hours na akong gising. Last but not the least, this is the one that I'm super excited of sa mga nabili ko. Actually, siya yung pinakamahal sa mga nabili ko. Ito. Ang kaldero namin sa Tennessee, this is the Farberware. Actually, dapat hindi na ako bibili ng ganito. Kasi si tita ko, bibigyan niya rin ako ng Farberware na ganito, na may pan. Kaso, pan lang kasi yung nakita ko na binili niya. Eh, syempre, kailangan ko ng pots.
Eh, pag bibili naman ako ng pots, isang pot lang, pagkamahal-mahal. Eh, di bumili na ako ng set. Yung set nito, parang dalawang dalawang pot lang. So, yun, bumili na ako ng isang set. So, sana mabuksan natin siya, no? Ay, bumili pa ako ng ganito. Anyway, ito siya. May farberware po tayo na sandok. Ayan, may pa-free na rin siya. Meron tayo nito. Ayan, yung sandok talaga. Tapos yung pang-prito and then yung pang-pasta. Dahil alam nyo naman ang madam, mahilig po tayo sa pasta. So, kailangan natin yan. Alam mo, this one really reminds me of, Tennessee. Gusto ko sana guys yung black. Ang problema, yung black, 80 pieces siya. Sobrang mahal. So, ito na lang, 12 piece na lang na set yung kinuha ko. Para diba, yung afford lang natin. Ayan. Ang cute. Pang noodles. Ayan. Tapos, father ha, hindi ka na makaka-eksena sa mga lutuan ko. Lagi mong inaano yung lutuan ko ha. Ngayon, bumili na ako ng maganda-ganda. Ayan. Ang noodles ulit. Noodles lang palang uulamin mo lahat, sis. Tapos ito guys, pan naman na maliit. Pang itlog. College ka, sis. Ito, mas malaki yung pan. Ito din, same lang talaga nung set na nasa Tennessee. Buti na lang din. At least alam ko na yung size niya kasi hindi siya ma-open. Kanina doon nakasil kasi siya sa Walmart. So, buti na lang. Ito yung pinaglulutuan ko na pasta doon. Bakit parang maliit eh? Ayan. Malaki siya, sis. Mas may takip din siya, of course. Alright. So, ayan po. Nilabas po natin lahat. Wala, yun lang pala yung nabili ko sa Walmart. Pero bakit ang dami kong binayaran? Almost $300 ako pati grocery na yun. So, far naman. So, okay lang. Ayun guys. So, yun po yung nabili ko po sa Walmart na necessities ko dito sa bahay. Papakita ko pa sa inyo. Nagtataka kayo bakit wala pa siyang plato and all that. Abangan nyo po sa haul ko sa Dollar Tree kasi may nakita ako doon na mas mura pa kaysa sa mainstays na brand ng Walmart. Kaya, abangan nyo yung video ko na yun. Susunod siya after this video. So, if you enjoyed watching this video, guys, I hope you subscribe to this channel and like mo na rin and share mo na rin sa mga friends mo, especially po sa mga magmamigrate po dito sa US. If you have any questions in any way na makatulong ako sa inyo sa pag-migrate nyo dito, especially sa mga nurses, like from the GHP, yan. Yun po, feel free to message me. I'll try my best to answer everything that I can answer. Yan. So, salamat po sa panonood, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Hey guys, so before you go, let me do the shoutout muna kasi di ba pinangako ko sa inyo mag-shoutout ako lagi. So, isa-shoutout ko lang po yung mga nag-comment po sa video ko na aral at luto sa Jumerica. Ayan, shoutout po kay Bullet Kirante. Hello po, salamat po. Manifesting daw. Oh, ayan, manifest mo. Makapunta ka na rin dito. And then, kay Sis Ria. And then, kay Rhea. O, diba? Rhea, suki ka na talaga, sis. And then, kay Sis Manilyn Gonzalez, na yun nga, laging nagko-comment. Salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking vlog, and salamat po sa pagsusuporta. If hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell button na rin para lagi kang ma-notify kapag may bago tayong video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, wherein I do halos daily updates, the name is JoyOfMia. So, follow nyo lang ako doon and i-like nyo na lang yung aking page para po lagi kayong updated sa nangyayari sa buhay-buhay dito sa Amerika. So, guys, yun lamang po. Salamat. Hanggang sa muli. Bye!